So, hello, I'm JP and welcome ulit sa ating Theories of... Ay, joke. So, hello, I'm JP and welcome ulit sa ating Abnormal Psychology series. So, ngayon naman alam na natin kung ano yung psychopathology, no? Ano yung history ng psychopathology, and syempre kung nasan tayo ngayon. So, ngayon, pag-uusapan naman natin, paano mag-diagnose or mag-assess ng mga taong potentially speaking, meron silang chance na magkaroon ng psychological disorder. In short, paano mag-diagnose at mag-assess? So, well, ano nga ba yung pinagkaiba in the first place ng assessment tsaka ng diagnosis? So, yun yung pag-uusapan natin ngayon sa video na ito at i-roll na natin ng brand new na intro. Di ba? Medyo na-delay, sorry. So, hindi na natin masyadong pag-uusapan yung clinical assessment since nagawa na natin yan. So, kung gusto nyo i-check, nandyan lang yung link, no? Check nyo dyan. Alam ko dito Kung di dyan dito. Pero alam ko dito. Basta, ano yan. So anyway, so yun, check nyo na lang dyan kasi na-discuss na natin yan dun sa ating psychological assessment series. Kumbaga meron tayong special section dun for clinical assessment. So ngayon, magpo-focus tayo sa diagnosis. Ang first na kailangan natin sagutin, ano nga ba ang pinagkaiba ng assessment and diagnosis? So basically, ang clinical assessment kasi is mas extensive kumpara sa clinical diagnosis. Kasi ang assessment is nag-involve talaga ng evaluation ng buong pagkatao ng isang tao, no? From his or her own personality, no? Sa kanyang case history, and then kung ano ba yung mga pwedeng maging source ng kanyang mga symptoms, no? Kung ano yung ba yung functioning niya, kung yung personal relationships niya is okay ba, yung kanyang occupational or academic side of life is okay din, nakapag-aral ba siya, nakapagtrabaho ba siya, and even yung general functioning lang ng isang tao, no? Kung ano na ba, impaired na ba or hindi pa naman impaired, mild lang or moderate or even severe. So, ganun yung sa assessment. So, ang diagnosis naman on the other hand is more on classification. No? Classification kung ano nga bang psychological disorder meron ang isang tao. Usually sa mga clinical assessment is kasama na yung diagnosis. Pero kumbaga yung diagnosis is ibang liga din siya kumpara sa assessment. Like for example, ang mga psychiatrists, they do clinical evaluation na very diagnostic focus siya. Meanwhile, yung mga psychologist naman is more the assessment focus sila. But either way, same din naman ang kanilang aim, which is to help the client, no? And diagnosis is also one way to evaluate a person kung ano nga ba yung kanya nararanasan na psychological disorder. So ngayon ang tanong, sir, di ba may clinical assessment na? Bakit pa kailangan i-diagnose? Bakit pa kailangan pangalanan? Di ba pwedeng assessment na lang? Well, ganito, illustrate natin, no? So, sa isang relationship, kung ang relationship ay walang categorization or walang label, sabi nga nila, medyo problematic yun. Kumbaga, parang technically hindi nag-exist ang relationship despite the feelings na meron yung dalawang tao. Saklap, di ba? Pero wala, may mga taong ganun. Alam naman natin usually yung end result ng ganyang kaartehan, di ba? Hindi maganda. I like you, Tom. I just don't want to release... Well, you're not the only one that gets to say in this. I do too. And I say we're a couple. God damn it. So, masasaktan lang yung dalawang taong involved kasi walang kasiguraduhan dun sa kanilang relationship. Walang kasiguraduhan sa kanilang interaction. So, parang meron lang mga assumptions. Puro assume lang, di ba? And kapag puro assume lang, of course, alam naman natin na hindi laging accurate yung mga assumptions natin kasi wala tayong mga agreement. Wala tayong idea kung ano bang nangyayari sa buhay-buhay natin. Hindi natin alam, baka hindi pala tayo sineseryoso nito, tapos tayo sobrang seryoso naman, parang iba din pala yung gusto niya or something. So, walang label. So, walang agreement. Dahil walang agreement, dahil walang idea kung ano bang meron, nagkakaroon ng kalituhan. And yung kalituhan na to, usually, ito yung nagdudulot ng malaking mga problema sa mga relationship ng mga tao na meron ganito. Walang label. So, yung ganitong klaseng scenario can be applied sa mga psychological disorders. Let's say, for example, ang isang tao is nakakaranas siya ng mga simptomas ng generalized anxiety disorder. Pero dahil hindi niya alam kung ano yung generalized anxiety disorder and walang nagsasabi sa kanya na meron siyang ganitong klaseng psychological disorder, wala siyang idea kung anong nararanasan niya. Feeling niya, yung nararanasan niyang mga simptomas is parte ng kanyang pagkatao. And dahil feeling niya parte ng pagkatao niya yun, hindi siya isang psychological disorder na parang talagang technically sakit siya, parang nahihirapan siyang tanggapin or nahihirapan siyang i-grasp kung ano nga ba ang nangyayari sa kanyang mga
simptomas na anong nangyayari sa kanyang buhay, di ba? So once na may nakakita sa kanya na let's say for example, nagkakaroon siya ng nervous breakdown or parang kinakabahan siya randomly, may tendency na ma-misinterpret pa yung kanyang mga ginagawa kasi nga walang label walang diagnosis. Kumbaga parang akala nila nag-iinarte lang siya. At the same time, yung mismo nakakaranas ng sakit, baka ganun din yung iniisip niya. Diba? So, pero once na may psychologist or psychiatrist na nag-diagnose sa taong ito na meron siyang generalized anxiety disorder, magkakaroon ng form or magkakaroon ng pagkakakilanlan yung kanyang mga simptomas. Parang mahihiwalay niya na sa sarili niya yung simptomas na nararamdaman niya. And in that way, parang merong relief na ma-feel ang isang client na okay, so meron pala akong sakit. So yung nangyayari sa akin ay dulot ng isang sakit na tinatawag na generalized anxiety disorder. So, once na naranasan niya ulit yung simptomas na yun, meron na siyang idea. Alam niya na kung anong pwedeng mangyari, alam niya na kung ano yung mga pwede niyang gawin para mabawasan to. And at the same time, sa mga taong nakapaligid sa kanya, dahil alam niya kung paano i-explain yung disorder na to, malamang sa malamang, kahit paano, maintindihan din siya ng ibang tao. And usually kasi sa therapy, ang first step is to actually accept, no, that you have a disorder. And paano mo accept ang isang disorder kung di mo alam kung na nag-exist pala yung ganong klaseng disorder. So, as you can see, mayroong maraming advantage ang pagkakaroon ng diagnosis. And of course, yung diagnosis din or official diagnosis is also helpful sa mga court cases katulad ng annulment, ng child custody, or even ng mga cases ng violence against women and children. So, minsan madalas, kailangan talagang ipakita yung mga diagnosis so that parang mapakita talaga kung anong nangyari dun sa mga kliyente na yan. So ngayon alam na natin kung bakit kailangan tayo magbigay ng diagnosis. Punta naman tayo dun sa mas technical na part. Paano nga ba nagda-diagnose? So marami naging approach ang mga psychiatrists at mga psychologists throughout the ages, no? But during the 1980s, wherein nauso yung biological approach sa katauhan ni Emil Kraepelin, parang natalaga dito or nag-umpisa yung talagang categorization ng mga psychological disorders. And ang method or approach na ginamit niya is tinawag nating classical categorization. So sa classical categorization, marami siyang hiniram na mga concepts and methods sa biological tradition. So basically, ang process nila is tatanungin yung kliyente or i-observe yung kliyente, yung patient, kung ano nga ba yung mga symptoms na nararamdaman niya. Let's say for example, meron siyang symptoms of depressed mood, no, lack of concentration, and then weight gain or weight loss without even dieting, no, and yung overall hopelessness niya sa mundo, pwede nang sabihin ng isang classical categorizer, ng isang taong nagsumusunod sa classical categorization na itong taong to is may depression. Depression lang. Wala nang iba. Depression lang. As in yun lang, depression. Okay? So, very strict. And as we all know, hindi naman ganun kasimple yung mga psych disorders. Minsan, meron pang mga mild, moderate, severe kinds of depression. So, sa ganitong classical categorization, wala yung mga ganong nuances, walang flexibility. So, ang tendency is yun nga, hindi maganda or yung reliability ng mga diagnosis ng mga ibang psychologists or psychiatrists is hindi para-pareho. So, para ma-address yung ganitong klaseng limitations ng classical categorization, ginawa yung tinatawag nating dimensional approach. So, sa dimensional approach naman, parang kukunin yung mga iba't ibang dimensions ng personality ng isang tao. Yung depressive dimension, anxiety dimension, no? Yung psychotic dimension, and marami pang dimension. Ayan. And then, parang ilalagay nila sa sliding scale kung paano yung functioning niya, kung mild ba yung dysfunction or severe yung dysfunction, or even walang dysfunction. Okay? So in that way, na-address yung pagiging masyadong strict ng classical categorization. But there's one limitation with that kind of approach. Mainly is because how many dimensions ba talaga ang kailangan nating i-measure? Diba? Kasi marami nagsasabi dyan, depende sa theory, sabi ng iba, isang dimension lang, which is yung dysfunction level, overall dysfunction. And then may iba naman na nagsabi na 33. Diba? So, anong pipiliin mo? Ilang dimension ba ang kailangan mong gawin? Kasi on one hand, kung kulang yung dimension na i-measure mo, baka hindi tamaan yung abnormality. Kung naman sobra yung mga dimensions mo, sayang yung panahon ng client, no? Nakakatamad yun. Dami niya sasagutin or something. So, hindi natin alam. Yun yung prime limitations nun. And para mapunan yung weaknesses ng both parties or both approaches wherein yung masyadong rigid na classical categorization and masyadong flexible na dimensional approach, ginawa yung prototypical approach
na basically pinagsama yung dalawa, no? Merong categorization, parang kumbaga merong ng name, no? Let's say for example, nakakaranas siya ng symptoms ng depression, so may depression siya, but it is flexible enough para i-include yung mga ibang mga nuances or ibang mga add-ons ng mga ibang mga psychological disorders. So may mga times kasi na for example, ang depression meron siyang mga kasamang iba pang symptoms na hindi talaga related dun sa depression, or kumbaga depression siya, pero meron siyang mga iba't ibang mga features na tinatawag. Let's say for example, meron siyang symptoms ng traditional depression. At the same time, meron siyang symptoms ng delusions and hallucinations. We can say, no, in a prototypical approach, that this person is experiencing depression with psychotic features. So may features, may add-ons na tinatawag. And then, even then, meron pang mga mild, moderate, severe classifications yung mga symptoms, di ba? So, based sa kanyang dysfunction. So, sa prototypical approach, ganun yung ginagawa natin. Nuance siya, flexible siya, but at the same time, may categorization pa rin, may label pa rin. Kumbaga, alam pa rin natin kung ano yung nakikita nating disorder. So, ang prototypical approach is actually ang modern approach na ginagamit in diagnosing clinical patients. And ito rin yung ginagamit na basis ng DSM-V or ng Diagnostic and Statistical Manual sa pagkakategorize ng mga psychological disorder. So, ano nga ba yung DSM-V? Well, basically, ito yung Biblia ng mga psychological disorders. Dito nakalagay, dito naka-record, dito naka-describe lahat ng mga psychological disorders na na-document throughout the history. Currently nga, nasa 5th dimension na siya, which implies na meron siyang first, second, third, and fourth iteration. And yung mga first, second, then third, and fourth iteration is medyo iba, no? So basically, ang laman ng DSM-V is yung groupings ng mga psychological disorders. And per psychological disorder, nakalist down yung clinical description ng mga disorder. No, let's say for example, ano yung clinical description ng mga generalized anxiety disorder, ano yung mga symptoms nila, no? Kasama sa mga symptoms is yung duration ng symptoms, yung minimum duration ng symptoms. For example, sa depression, 2 weeks. 2 weeks of symptoms, candidate na for depression yan. And then, nandun din yung prevalence. So, naalala nyo yung prevalence, kung ilan sa percentage ng mga taong merong ganitong klaseng disorder. And then, of course, yung general prognosis. Paano yung magiging course or paano yung magiging future ng mga taong nakakaranas ng ganitong disorder. At dahil prototypical approach nga yung galawan ng DSM, meron din mga list of potential comorbidities na tinatawag. Yung mga psychological disorders na nandyan. So, ano nga ba yung comorbidities? So, may mga times kasi na certain disorders like depression or anxiety are commonly associated with other disorders din. Kumbaga, yung mga depression, usually comorbid sila with anxiety, no? O kaya naman yung mga PTSDs, meron din silang comorbidity usually ng depression kasi, kumbaga, basically, mga may PTSD, talagang prone sila for depression. And maraming mga comorbidities yan. And nakalist down din doon kung ano yung mga potential na pwedeng kakombo ng mga disorders na nandyan sa mundo. But of course guys, disclaimer lang po ha. Wag po tayong kukuha ng copy ng DSM and then gagamitin yung DSM for self-diagnosis. Huwag niyo pong gagawin yun dahil pawang mga professional lamang po ang pwedeng gumawa ng pagda-diagnose, aka mga psychologists and mga psychiatrist. So, do not self-diagnose, no? Huwag niyong gawing WebMD yung DSM-5. Okay? And at the same time, huwag din kayo mag-diagnose ng iba, no? Lalo na wala kayong lisensya. So, ano yan, against the ethics and against the law yan, okay? So, we will talk about DSM in a purely educational purposes lang. For clinical purposes, if you feel like you experience these kinds of symptoms and you're bothered by it, you're distressed by it, please consult your psychologist or your psychiatrist, please. Okay? Okay? So, ayan, napag-usapan natin yung kung bakit kailangan ng diagnosis and at the same time, paano ginagawa yung diagnosis and a bit about DSM-5. And sana may natutunan kayo and wag niyong kalimutang i-like at i-share nyo na rin tong video na to sa mga friends ninyo kung meron man. Kung wala, okay lang, no? Sigurado may friends kayo. Ano pa nagsasabi ko? So you can support the channel by subscribing, no? And if you want to support the channel, go extra mile pa, you can become a member. Join kayo dito sa tabi ng subscribe button. You can become a member of the channel with some perks na makikita nyo naman dyan, no? And maraming salamat sa panonood and hanggang sa muli.
Paalam! Bye-bye! Join na!